Still waiting for the chance. Here's my story. Ako po pala si Kiko. Di ko tunay na pangalan. Para po hindi masyadong bulgar, I'm 17 years old po na sobrang desperado na makakamit ang inaasam ng lahat. Ang true love. Sa istorya kong ito, baka mismo kayo hindi maintindihan at mabigla na rin dala ng medyo mabigat na tensyon ng istoryang ito. So, ayun, sa dami-rami ng tao sa mundo, sa dami-rami rin ng populasyon namin sa school, at hindi rin sa pagmamayabang na sa dami-rami ng nagkakagusto sa akin ay sa kanya pa ako naging ganito. Sa halos 7 babaeng nililigawan ko at binuhusan ko ng tinatawag na effort, mas masasabing winner ito sa lahat. Hindi lang kasi basta effort at pagod ang naibuhos ko sa kanya, kundi pati na rin oras at mundo ko ay hinayaan kong umikot para lang sa kanya. Corny ba? Pasensya na ha. Pero siguro ganito ako magmahal. Actually, lahat naman ng taong niligawan ko binuhusan ko ng effort. Hindi nga ako naniniwala sa kasabihan ng mga girls na wala na daw matinong lalaki na iiyak kapag iniwan o nabasted ng nililigawan. Kasi ako ang patunay na isa ako sa mga namumuno ng Iyakang Pusong Sawi Club, kung saan kami naman yung magsasabing wala nang matinong babae sa mundo. Ha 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 ha. Teka lang, balik tayo. So ayun na nga, may isang tao na talagang namang kaiba-iba sa paningin ko, as in. Iba siya sa inaakala nyo, kaya siguro may rason ako kung bakit di ko siya maiwan Mabait, matalino, talented, ewan, basta kung sa recognition pa, hakot award na tong batang ito. Di ko aakalaing mahuhulog ako. Mahuhulog ako sa kapwa ko. Yes, tama po ang nabasa ninyo. Maski ako I didn't understand my situation kung paanong naging ganito ako. Basta ang pinanghahawakan ko lang ay hindi ako bakla o babae or whatsoever. I still insist na lalaki akong may gusto sa lalaki. Basta, ang gulo. Pero isa lang ang tanging alam ko. Nabago niya ako sa paraang mas nagustuhan ko ang sarili ko. Naging iba na si Kiko na walang pakialam sa pag-aaral, late, bisyo at kung ano-ano pang mga kagaguhan ng world. Masasabing iba siya dahil hindi naman siya sporty, hindi rin siya boyish na todo. I can say na na-fall ako sa kanya dahil na rin sa Mala Maria Clara niyang pag-uugali na mahinhin, malambing, at para sa akin, napakaganda niya. Gwapo pala. Mahal na mahal ko yung tao na yan kasi siya lang yung nag-aalala sa akin ng parang ayaw niya kong mawala. Yung mga long convo na may nickname na Pungkol at Munggol, pero Mal yung paborito ko. Yung kahit kwek-kwek lang masaya na kami. Hala, hindi ko pala nasabing medyo may kaya rin sila sa buhay. In short, mas angat-angat pa siya sa akin kung estado lang ang pagbabasihan. Kaya nga minsan awkward ako Pero fighting pa rin naman ako. Itong taong to na sinasabi kong nagpabago sa akin, sabay kaming nangarap niyan na may 7 anak daw. Hahaha. Grabe siya mangarap, no? Pero ako naman tong si oo na lang din habang nag-i-imagine sa lahat-lahat ng mga pinagsasabi niya sa akin. Yung bahay, kotse, pati na rin yung pagsundo ko sa kanya sa hospital pagdating ko galing flight at siya pa out na sa duty niya. Sana naman halata na kung anong pangarap naming dalawa. Hahaha. Sabay kaming sumusuporta sa laban ng isa't isa. At syempre di mawawala ang pag-aaway na parehas naming pagbabatiin kasi nga love ko to Kaso nga lang, isang araw parang nag-iba. Nag-iba ang ihip ng hangin sa relasyon naming dalawa. Dumating na medyo na busy siya sa article writing contest at the bad thing is in me.
dahil sa medyo nawalan siya sa akin ng oras at panahon na napaka-shit damn kong pagkatao na di ko man lang naisip ang kahihinatnan Naghanap ako ng ibang mapagtutuunan ng pansin. Hindi palabas na hobby, hindi rin sports, at mas lalong hindi siya mga gawaing pangkalye. I admit that it was also my fucking fault I made two time between sa kanya at sa isa pang napagtuunan ko ng pansin that the longingness of attention ko ay naibigay ko sa isa. At hindi nagtagal ang lahat na nalaman niya ang lahat ng ito that also his friends ay galit na sa akin. Nagising ako sa katotohanan ng lahat. Nagising ako ng hindi lang puso niya ang nasaktan kundi ako rin dahil kusa na niyang sinambit ang mga salitang mahal kita pero ayoko na siyang nagpagunaw sa kabuuan ng mundong na ibigay ko sa kanya. That time I admit na nabaliw ako, depressed at kung ano-anong napag-iisip ko sa buhay ko. Sa kanya kasi umikot lahat hanggang sa I was really desperate na wala na akong pakialam sa uhog ng sipon ko sa mukha ko o kung sa ano pa man ang walang pagdadalawang isip akong lumuhod sa kanya saying, sorry na mahal, last chance please, di ko kaya nang wala ka. Those words na biglaan na lang lumabas sa aking bibig na walang halong script o kung ano pang i-memorized. Basta ang alam ko lang, nasa kagaguhan ko nasaktan din ako. To make the story short po, months passed us by, close kami like parang kami but without label. We treat each other na parang kami. I efforted sa birthday and monthsary namin na parang ako na lang ang may gustong i-celebrate. I know na mahal pa niya ako. Ewan ko kung totoo pa. Some of my friends told me na tama na daw kasi they see me suffering. And they also say na ginawa ko na lahat. Naging tanga ako, naging martir, pero hanggang ngayon pinaghahawakan ko pa rin yung salitang mahal na mahal kita at hindi ko kayang nang wala ka. Nakakatawa mang isipin, pero yun yung totoo. Kahit masakit na, kahit parang give up na, kakayanin ko pa rin kumapit sa isang taong tunay kong minahal. Nagturo sa akin kung paano mag-review, na dapat mag-ipon, na masamang magpagutom, na hindi dapat masyadong naiinis o nagsiselos kasi nakakapangit daw. Sa isang taong mahal na mahal ko na hanggang ngayon nakakapit pa ako. Kahit na wala ng kasiguraduhan, na kahit parang imposible na, kahit latay na yung chatbox namin, di na pwedeng mag-video call, di na pwedeng sabay mag-lunch, patuloy ko pa rin hinihintay habang kaya ko pa. Mahal na mahal kasi talaga kita At hanggat hindi pa ako pagod, di kita iiwan at mamahalin pa rin kita. Lesson learned. Kahit gaano pa kabisi ang taong mahal mo, huwag maghahanap ng ibang pagtutuunan ng pansin. Isa lang dapat at tanging isa lang dapat. Noted. Hindi na kita pakakawalan pa kapag naging akin na ulit ka.